10 years. Wala pong office dito. Limited po yung product natin. At yung uh, communication po dati ng mentor niya sa kanya is through Skype lang. But hindi po naging had lang yon dahil sa whatever it take attitude ng mentor na to. No? Ngayon po, pag sinabi pong OFW sa I am worldwide, team po namin ang naiisip dahil po sa mentor na to. Founder po siya ng Team Wolves. At gaya po ng uh, na sinabi ko kanina, wala pong office, limited product, pero nakapag-hit po siya ng travel in incentive. Last November po, na-hit din po niya ang car incentive ng am Worldwide. Part din po siya ng 4, 4 million circle at kakalabas lang po ng poster niya this month. Pero ang alam ko konting kembot na lang po is 5 million na po. First, OFW, Diamond Elite Executive Rank. And I am very, very proud to introduce to introduce my direct mentor, mentor Claire Hani Villapa. Ayon, amazing morning, everyone. Amazing morning. Thank you, Sir Ian. Ayan, kinakabahan daw po siya pero hindi naman halata, di ba? Inagawa na po niya ng pwesto si Piolo Pascual dito sa Europe. <laughs> so, amazing morning, mentors. Ayan, kamusta po kayong lahat? Um, thank you po, Mentor May, me. uh, sa so opportunity na pag share po, no? Ayan, so ang daming nanonood. Meron na tayong 189 participants. Ako, invite nyo yung mga leaders nyo, lalo yung mga OFW, no? Kasi I'm sure maraming makaka-relate uh, sa story, sa story ko and sa story ng Team Wolves. Ayan. So hello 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 mentors, hindi na po ako makapag uh, shout out ng mga ano no, no ng dami. Sobrang bilis niyo um, mag-type. So ina lang no, hello na lang ko, uh, hello na lang sa lahat po ng mga mentors ng team sa Team Blast. ayon So let's start na po na. No? Okay, ayan. So by the way po no, pangalan po ng team natin para hindi po sa nakakaalam ay Team Wolves. Ayan. So ibig sabihin po ng Wolves ay uh, we offer leadership values for everyone selflessly. Kasi talaga po ang fine focus po natin dito ay uh, leaders. Ah, uh, syempre at the same time may values and of course um Be a selfless uh, leader, ayan, para makapag-build din tayo ng malaking team, no? So, saktong-sakto kasi yung uh, topic natin for today. Uh, napakaganda ng topic natin today, especially para sa lahat ng nagsisimula, magsisimula pa lang ng grupo at yung medyo mat matagal na uh, dito sa industriya natin, ayan. So, pakilala muna po ako, no? By the way, my name is Claire Haniviliapa. Andito po ako ngayon sa Italy. And ito po yung life ko before, no? Hindi pa po ako nag-I am. Ako po ay uh, gimikera. Literal na lakwatsera. Ayan. Kitang-kita naman po sa ating mga aurahan dito, no? Sobrang, yan po yung routine ng life ko. Kapag katapos ko po uh, as a sales lady, katulad ng nabanggit ni Mentor Ian kanina, na, Uh, sales lady tayo dito. Ayan, after po niya, no, ako po ay gigimik na. Yan ang aking routine. Trabaho, uh, gimik, bahay. Ayan, means na na experience ko pa yung ano po, may dala may bitbit -bit talaga akong outfit. <laughs> Kasi dahil dahil po sa work namin, um, bilang uh, uh, sales lady, nakab-all-black kami, no? Pero dahil minsan, 8pm yung labas ko sa work, yan, magbibit-bit ako ng outfit. <laughs> and paglabas ko galing tra trabaho, ayan, ganyan na yung hitsura mo. <laughs> Grabe, no? Before and after. So... 360 degrees yung nabago sa life ko. Uh, even my family, especially yung mama ko no, hindi po niya uh, na experience, Ay, hindi po niya na isip na magaganito ako. Uh, mag uh, magiging uh, mag, uh, mag, mag, mapapasok ako sa ganitong klase ng industriya kasi hindi naman po ako um, Maano po ako, hindi po ako palapansing tao. Yan. Kasi tamad, tamad na akong magsalita. Kasi sampung oras na po akong nagsasalita sa trabaho. Kaya paglabas ko, hindi na po ako yung palapansin. Kahit may nakaka-encounter ng mga Pilipino uh, sa labas. Ayan. So, ayan. Ito naman po yung direct mentor natin. No? As you can see, mga mentors, no? nag-start tayo ng mag-isa dito. Before, uh, hindi uso ang Zoom hindi din po uso ang uh, mga messenger pa dati. No? Skype, Skype pa lang kami nila Mentor Aryan. Ayan, dyan kami nag-start ni Mentor Aryan. So, nakakatuwa kasi nakilala ko yung mentor ko through Facebook lang. Hindi ko siya talaga kilala. And then, one time, sabi niya, umuwi na daw ako ng Pilipinas. Ayan, so umuwi tayo. Yes, upline tayo. Kaya, ito na po. Rup. Sinundo niya ako nung first week ko, oh, yung naka-white ako dyan yan po yung una naming meet. Starstruck na starstruck ako sa mentor ko kasi sabi ko, grabe, sa monitor ko lang siya nakikita. Tapos ngayon, kasama ko na siya. And yung second uwi ko, siya pa rin yung sumundo sa akin. Grabe no, yung second uwi ko po, siya yung sumundo sa akin. Tapos may sumundo pa rin nga. May nagka-boyfriend pa tayo. <laughs> nagka-boyfriend tayo sa IAM. So magkakasama sila dyan. Nasumundo sa akin and also nakapag-travel na din kami ng aking upline. Never hindi ko po na imagine na darating kami sa point na ganito kasi imagine niyo monitor niyo lang naman nakikita um PM PM lang tapos biglang may ganito na nakapag-travel na din kayo. Kaya sobrang thankful ako sa taong ito na nakapag-introduce sa akin ng I am and the same time sobra talagang blessed. So mamaya no uh, ulit natin 'yan mamaya pa. Ayan. So, eto. Okay? Since nag-start tayo na mag-isa, hindi naman forever mag-isa tayo. ba diba? May taong naniwala. Okay? Um, warm market ko yan. Si Mentor Rina. Tapos, um, nagtiwala naman sa kanya yung kapatid niya, si Mentor Jeff. So, akala ko okay na yan. Nakapag, naka, ano na tayo, halos direct natin yan. <laughs> Then, direct ng direct nila. Akala natin okay na kasi biglang dumami na. So, um, that time, hindi na kinakaya talaga ni Mentor yan na magkalast ng mga last minute. Ang dami kasi talaga eh. Men's pa shipping dito, men's pa shipping ganyan. Hindi na kinaya. So, sabi nung mentor ko, Claire, kailangan mo nang umuwi. Tulungan mo ako dito kasi lumalaki yung grupo mo. Hindi mo mapapalaki ng uh, nang hindi mo, nang wala tayong hindi tayo magtutulungan dito. So, uwi ka na dito, um, training ka, ganyan. So, imagine nyo po, <laughs> sinabi ng mentor ko, mga one week ko lang pong pinag-isipan, nag-resign ako sa trabaho ko. <laughs> nag-resign tayo sa almost um, uh, 10 years natin pagtutrabaho sa asa as a sales lady. No? So, napauwi tayo ng Pilipinas para pagsilbihan, mag-serve sa ating team kasi nga syempre biglang dumadami pero alam nyo ba uh, eto ito yung 2017 na team namin no? Um, konti siya, no? kung titingnan siya ngayon. Kasi ang lalaki na talaga ng teams ngayon. Pero that time kasi, noong 2017, madami na yan. Alam niyo, ba kung, <clears throat> alam niyo ba kung bakit madami? Kasi pioneering, pa, pioneering stage tayo before. So madami na yan. <laughs> Nung nag-start kami, tama? Madami na yan kaysa sa isa, dalawa, tatlo. So, eto yung reason bakit ako umuwi ng Pilipinas for almost 10 months. Ah... Uh, sila yung naging uh, sabi ko sige, kailangan ko tong gawin para sa kanila. Okay? And ayan, ginawa ko naman siya. <laughs> nagpo-process tayo ng mga PINs nila, nagpo-process tayo ng mga uh, maintenance, nagkakalas tayo ng daang-daang boxes ng mag-isa. <laughs> may <-isa. laughs> di ba? So, maraming last minute, uh, di ba? So, at the same time, no, nakapag-training din ako. Isa rin sa reason ko, bakit ako umuwi ng Pilipinas, is para makapag-training, mamit, mamit yung mga mentors natin. And alam nyo po ba, ayan yung mga first, halos first time kong uh, umakyat sa stage. Na ito yung time na every time aakyat ka na sa stage, Etong mga to, wala na silang lahat. <laughs> okay? Nawala na sila. <laughs> so parang na burn out, 'di ba? Na burn out, na down, na lagas, lagas talaga oh. 'Di ba? So even even yung mga nakasama ko before talagang lagas. Ang natira na lang po dito ngayon ay uh, si mentorina and si Mentor Pero halos lahat yan, wala na. Until up to now, wala lahat yan. Grabe, no? Imagine yon every time umaakyat ako dito sa stage, umiiyak ako hindi dahil happy ako kasi umaakyat ako para makapag-share. Umiiyak ako kasi pinipilit ko lang umakyat para makita ng team ko and ma-inspired pa din sila. Umiiyak ako kasi wala naman na akong grupo. Wala nang na-inspired sa akin na team ko. At that time, ang focus ko talaga team lang. Uh, uh, parang sabi ko kailangan kong gawin para sa kanila, para sa kanila, para sa kanila, laging para sa kanila lang. So imagine nyo, maakiyat ka sa isang, sa isang intablado ng... Alam niyo yun, hindi walang maingay after sa group chat niyo kasi wala namang na-inspired, walang na motivate sa mga sa mga ginawa mo, sa mga nangyayari sa Pero still, sabi ko kailangan kong gawin. Kasi kailangan ko mapak mapakita sa kanila na may mangyayari sa akin dito. Ayan, so kung ikaw nawalan ka ng team, nalagas grupo mo, uh, I think lahat po ng mga top mentors no naranasan uyaan. Uh, hindi ka po nag-iisa, maram, sobrang dami natin. <laughs> nalagas ang grupo. Ayan, kaya dumating na po ako sa point. Ayan, sobrang dami na akong questions sa aking utak. 'Di ba? Yung heart ko and yung mind ko nagtatalo na siya kasi yung puso ko pagod na, pagod na de ba kasi imagine niyo iniwan ko yung family ko dito eh nagresign ako ayaw ng nanay ko umuwi ako iniwanan ko yung trabaho ko maganda yung trabaho ko maganda yung location ng trabaho ko maganda rin yung sweldo ko uh, and, uh, tapos uh, um wala pang expiration yung yung contract ko doon so tapos iniwan ko 'di ba para mag-serve Uh, para maka-experience ng ibang buhay, ma-experience ano ba ang networking, ano ba ang networker, hindi ko alam to. New blood ako dito eh. 'Di ba? Hindi ko siya hindi ako familiar sa ganito ng klase ng mundo. So eto na yung time na ang dami ko ng question, uh, magpapatuloy pa ba ako? Uh, para sa akin pa ba ito? Parang hindi naman para sa akin to, para namang walang mangyayari sa akin dito. Um, ang dami ng discouragement, ang dami ng pagkakamali, ang dami kong ang dami kong realization, ang dami kong dinaanan bago ako ulit makabangon. 'Di ba? Pero sabi nga ng mentor ko, no, tama eh when you go down, go up talaga. Kailangan aakyat ka talaga. So ito na yung time na iyakan ng iyak, means uh, kinailangan kong bumalik ng Italy. 'Di ba? Para buhayin or para makapag-build ulit ng team. Kasi that time, kailangan ako sa Pilipinas para, para sa grupo. Pero kinailangan kong bumalik ng Italy para mabuhay yung grupo. Kasi dumating ako sa point na wala na akong pinaprocess eh. Anong gagawin ko sa Pilipinas? Eh yun yung main reason ko ba't ako umuwi eh. ba diba? Para mag-serve, para mag, para mag -pa shipping para mag para ako lahat dumating ako sa point na wala akong ginagawa. Wala na. <laughs> wala ka ng team. So, binabad ko na lang yung sarili ko sa training. Training, attendang training, training. Mamiso ng mamiso ng mamiso sa iba't ibang klase ng mentors. Kaya sobrang mahal na mahal ko yung mentors natin sa buong Team Blast. No? Kasi ang laki nang na-help nila sa akin. Ang dami kong mentors na nakasama sa Pilipinas. So talagang um, dumating kami sa point na talagang kami ni Mentor Aryan, since wala pa kami malaking team dati, wala pa malaking Titans, wala, rin, wala din malaking uh, Wolves, uh, nakikisit naki in kami sa iba't ibang klase ng team. Alam niyo yun, nakikisingit kami sa mom. <laughs> Naranasan namin yan, mga mentors. Okay po. So, pero sabi nga, no, nung bumalik ako ng Italy, sabi ko kay Mentor Aryan, means ayoko na, pagod na ako, physically, emotionally, financially, drained na drained ako um, ang dami ko ng mga doubt sa sarili ko. Uh, pati sarili ko, yung confident ko na, nabawasan. And sabi ng mentor ko, hindi, kaya mo yan. Naniniwala ako na kaya mo ulit bumangon, na kaya mo ulit makabawi. Naniniwala ako sa iyo, Claire. Kasi ikaw si Claire, honey. Alam niyo yon tumatak siya sa akin. Ikaw si Claire, honey, kayang-kaya kaya mo yan. 'di ba? So, syempre kapag may taong naniniwala sa iyo kahit na isa lang, 'di ba? Nagka-lumalakas ulit yung loob mo na okay, may naniniwala sa akin. So, i-try ko ulit. 'Di ba? Parang sabi ko sige, step by step. And then kinausap natin isa-isa na ngayon bawat mentors na natira na talagang umilalim ka, talagang isa isa mo, gusto gusto mo bang bumalik? Andito na ako, tutulungan kita, hindi na ako aalis hangga't hindi tayo okay. Uh, Mag-build tayo ulit, buo tayo ng team. Uh, basta andito na ako ulit. Hindi na ako ulit aalis. So, and then, ayan. Ayan, so eto na sila ngayon. Hindi pa po kumpleto yan, eto na yung Wolves ngayon. Uh, hindi pa siya kumpleto, no, kasi andam, uh, iba't ibang lugar na rin kasi yung sa amin. So eto lang yung mga uh, napuntahan pa rin namin, no, na bansa na may team tayo sa Spain, uh, Barcelona, at Dubai. Ngayon meron tayong sa Madrid and Gran Canaria, so talagang worldwide na talaga yung team natin, no na-realize ko, ano eh, uh, ibibigay pa na talaga, eh, tatanggalin ni Lord yung mga taong hindi para sa'yo. Kasi alam niya na hindi hindi yung makakabuti sa'yo at ibibigay niya sa'yo yung mga taong makakabuti sa'yo. Alam niyo ba, before hindi ako, hindi po ako, wala, wala yung faith ko talaga kay Lord. Yung parang, ay kaya ko to, kaya ko to. Kaya. Lagi akong ganun. Yung tipong, alam, may takot ako sa Diyos, pero hindi ako yung faith talaga na wala talagang ganun. Pero alam niyo yung binigay ni Lord? Binigyan niya ako ng mga tao na sobrang God-fearing. Alam niyo yon mga Christian. <clears throat> alam mo yung binigay niya sa akin yung kailangan ko para ako mismo ma-develop, para ako mismo uh, mag-matured -ma -mag sa ginagawa ko. Grabe no, kaya ka pala nawawalan ng team, kaya ka pala nawawalan ng leaders kasi ikaw tayo mismo, <clears throat> hindi pa ganun kalalim yung pundasyon natin sa negosyo. Hindi pa tayo ganun ka-ready i-handle yung grupo na pinapangarap mo, yung malaking team na pinapangarap mo. Nung na-realize ko yun, nasabi ko, ang dami ko palang pagkakamali, ang dami ko palang mga mistakes, yan. So, binago ko talaga. Nag-adjust talaga ako. Alam niyo yun, sobrang dominante mo. Bigla kang bumait, humaba ang pasensya mo, um tipong talagang nag-adjust ka nakisama ka sa iba't ibang klase ng mentors sa iba't ibang klase ng members na meron ka, no? And kaya sobrang proud na proud ako kasi grabe iniisip ko, kung nag-quit pala ako noon, kung talagang nag-stop na ako noon, hindi ako bumalik, hindi ko uh, kinausap yung mga leaders, hindi ko hindi ako nag-create ng core. just ko, wala na, wala na talaga ngayon. Kasi hindi mo na alam kung sino yung magpapatuloy. As in burn out, literal burn out. <laughs> yung tipong wala nang, wala nang 1%, di ba? Pero Sobrang bait ni Lord. Ayan, wait lang po. Sorry po ah. Matay ang aking ano. Nangyayari po. Ayan, wait lang po. Buhayin ko lang ilaw. Sorry, sorry po. Alam nga lang Nangyayari yeah, sa So ayun, hintayin po natin magbukas ng ayan na agad si Mentor Claire. Ang bilis talaga, oh. ayun sorry okay, the sorry. screen is yours again. <laughs> Thank you. Thank you, Sir Ian. Ayan. So, eto po, no. Ayan. As you can see, mga mentors, habang ako ay nasa Pilipinas. Ayan. Kaya sobra akong proud, no. Kasi isa po ito sa mga naging motivation ko. Um, naging top 10 tayo noong 2017, top 3 noong 2018. Sabi ng mentor ko noong 2017, Claire, <laughs> hindi ka pang top 10. Kailangan mo maging top 1. Ayun. So, pressured ako kasi grabe, hindi daw ako pang top 10. Kailangan ko palang makabawi. Kailangan ko palang maging top 1 sa 2018. So, sabi ko, mates, kaya mo yan, Claire. Kailangan mo maging top 1. Pang top 1 ka, hindi ka pang top 10. Diba? So sabi ko, okay po, sige mens. So imagine nyo, pinasukan ko yung uh, pinasukan ko yung Titans ng top 1 as inconsistent yan yearly top 1 top 1 top 1 alam niyo ba yung mindset ko bakit kailangan ko mag top 1 ako ang unang direct ako yung unang direct ako ang kailangan mag top 1 ako ang unang binild ako ang unang binigyan ng maraming time ako ang ako lahat kaya kailangan ma-proud ang upline ko na top one ako and hindi pwedeng top 2 ako. Yun yung talagang sinabi ko sa sarili ko. <clears throat> Kailangan top 1 lang ako sa mga team and then nakapasok tayo sa Titans. Sabi ng mentor ko Claire, yun nga no? Sorry inulit ko lang. Top 1. So anong nangyari ng 2018? Hindi tayo top 1. Top 3 tayo. So sabi ko kay mentor Aryan, mentor Aryan babawi ako ng 2019. Kailangan ko maging top 1. Sabi niya, "Yes, kasi kaya mo naman." So okay. So ayan na yung starting, no? Parang nakikita niyo yung journey from 2017 to 2019, no? Talagang pinush ko po 'yan. Alam niyo wala ka ng grupo, wala kang team, pero kailangan mong pumasok. Bakit? Para ma-inspire yung grupo mo. Kasi hindi sila ma-inspire ng walang bago, ng tama uh, parang isipin-isipin nila tama kami. Di ba? Walang mangyayari sa amin dito kasi walang nangyayari dun sa apply namin. So na-mindset talaga ako na gano'n na hindi pwedeng hindi. Yun, hindi siya pwedeng hindi. And as you can see no mga mentors, um yung unang uh, award na inakyatan ko sa IAM Worldwide is nag 3 tayo ng Just For You. Nag-earn tayo ng 200,000 that time. Imagine yung 200,000 that time, top 3 ka na. Ngayon, yung 200,000, baka hindi ka pa top 3. <laughs> sa sobrang daming nag adjust for you. Kaya um, sobra akong grateful na, na kumbaga, before pa lang talaga tinrabaho natin, may mga ganito tayong klaseng ipapakita para sa inyong lahat. Kasi gusto ko maintindihan na bago ka, uh, bago ka pa lang, wala kang experience, pero kaya mong mag-tap. Kaya i-aim mo na pumasok ka sa mother team mo. Bakit? Kasi yan yung mga ikukwento mo. Alam mo yun, may 27. Eh. May, may yearly ka bang may ikukwento na may nangyayari sa'yo yearly? Alam mo yun, 365 days ang meron sa isang taon. ba? Diba? So, wag tayong papayag na sa loob ng 365 days, walang nangyayari. Sobrang dami kasing... Sobrang dami kasing pwedeng mangyari kung talagang gagawin natin yung negosyo. Kaya ito naman, okay, ito naman po no, nakakatuwa kasi hindi lang uh, pagiging top sa mga mother teams natin yung na-achieve natin. Even mga um, travel incentive po no, alam nyo ba, ito pong 2017 na income ko dito. Kung wala akong direct, <laughs> kung wala akong direct, hindi ako nag-adjust for you, hindi ako nag-ano, wala akong income kasi wala naman akong grupo hindi ako humingi ng pera sa nanay ko para padalhan ako ng na mawala na akong pera, ganyan, hindi po ah. Kasi ang hindi ako pinayagan umuwi, eh. so kailangan kong kayanin mag-isa. Kailangan kong buhayin yung sarili ko, 'di ba? Kailangan kong katawin. In that time, wala kang grupo. Pero kailangan mong tsumeke. Bakit? Kasi kailangan mong ipakita sa grupo mo na may nangyayari sa iyo sa Pilipinas para maniwala sila. And also yung 2018, hindi pa din naman siya ganun ka, yung, yung sasabihin mo na, ah, nagpapasib, hindi po ah, puro mga just for you ko yan. Yung talagang win out mo para may cheque ka, para may maipakita na nag checke ka talaga dito. <clears throat> And yung 2019 yan ibang iba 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 na po 'yan, no? Medyo diyan na tayo nakakaranas ng mga passive, 'yan, and also 2020. So ano po yung point ko no bakit may year? Ito yung sinasabi ko kanina na meron 365 days. Huwag kang papayag na walang nangyayari sa loob ng isang taon. Kailangan pag ikaw naman yung naibitahan mag-share dito, papakita mo yan, yung yearly na nangyayari sa'yo para andun din yung growth natin. Ayun, so eto po, no, na-stuck tayo ng two years sa pagiging Emerald. Ga ang bilis natin na nahit yung Emerald, pero talagang pinaghintay po tayo ni Lord. Talagang patient, Claire, patient. Diba? Ang dami mo kailangan baguhin, ang dami mo kailangan i-adjust, kailangan mo mag-mature, kailangan mo mahalin ang todo ang grupo mo. Kaya maghintay ka ng dalawang taon, Claire. ba <laughs> diba? Ang bilis kasi nung July, December, wala pang one year hit natin yung Emerald. And then also, no, hit na, na hit din natin yung mga uh, millionaire circle. Ayan. So, pinapakita ko po sa inyo, no, para ma maintindihan nyo, makilala nyo ako ng, ma na, ng mas deep na yung pinagdaanan ko, hindi po siya isang, isang click lang na, ala, ano na si ano, hindi po. Naranasan ko din na hindi naman kilala yung pangalan ko hindi kilala kung sino ako, di ba? Naranasan ko lahat yon. From zero talaga po. Ayan. And also, um, yan, yeah, naging consistent top earner din po tayo ng company, imagine OFW, pero kaya pong uh, makipagsabayan sa hataw ng taga-Pilipinas. No? Wala palang imposible. Talagang sobra. Ito talaga yung, mas lalong sabi ko, grabe ka Lord, iba ka gumalaw. So talagang binibigay ko lang sa kanya lahat ng, ng alam mo yun, ng glory. Kasi hindi ko kaya ng mag-isa to. Even team namin, hindi namin kaya ng kami-kami lang to. Napaka, ang dami natin eh. Tapos nagtatap nagtatap ka. Di ba? Parang sobrang nakaka kung paano gumalaw sa buhay natin si Lord. And yan. Ito na po yung isa sa mga challenge. no Ang um, pinakang challenge talaga namin dito is wala talaga kaming mga products. Um, given yung wala talaga kaming office eh, kasi from the start naman, wala talaga kaming office dito. Ito po yung time na sasabay sana ako na mag-diamond kay Mentor Aryan. Pero ito po yung nangyari. June 9, 2020. Ayan. Ha. Okay, tipigan natin 'wag umiyak. <laughs> Sayang 'yung face powder natin. <laughs> okay? So, eto po um bumalik 'yung ano, 'no, 'yung asawa ni Mentor Cat dito. May dala siyang 80 kilos na products. Ah, uh, eto 'yung time na uh, live si Press AM kasi bin- uh, announce niya 'yung Uh, Apple incentive June 9 yon. Tandang-tanda ko yun eh kasi habang nagla-live si Press magkakausap na kami sa core na yun na yung nangyari. Um, 80 kilos, 1.5 million sinunog lahat po sa airport ng uh, Roma. Ayan. So as actually hindi alam ng buong team namin to kasi apat na team lang naman yung involved dito. Siyempre kami, as long, hanggat kaya naming tumahimik, tatahimik kami para hindi madadamay ang iba naming team, ang iba naming leaders, hindi mag-worry, madadamay. Ayaw, ayaw ko yun, yung madadamay yung iba sa hindi naman sila involved. Kasi syempre, maapektuhan din sila. Baka matakot silang magpadala. Baka ang daming, alam mo yon baka mangyari din sa kanila. So, hindi na namin inaano. Pero ngayon, kaya na namin pag-usapan to. Kasi medyo, as in, -ano talaga kami, nakaget over kami dito. Ito yung isa sa mga um, naging challenge namin ngayong pandemic. Imagine niyo po ah nag-start po yung pandemic ng March nawalan po ng trabaho even ako. Ang daming walang trabaho. Hindi naman tayo na ano eh, na-secured eh. Hindi naman tayo na, -abisa, na abisuhan agad na magla-lockdown, mawawalan wow, ng maraming trabaho. So, eh, siyempre yung yung financial, alam naman natin mga mentors, 'di ba? Hindi tayo naging secured pagdating sa financial. So, ang akala namin, ito yung time na pwede kaming makabawi, pwede kaming makapagbenta ito yung may mga pay-ins na kailangan ibigay at ibig, ibigay doon sa mga nag-pay-ins na alam mo yun, ito yung lang yung naging solution namin para makabawi, makabangon kami sa lugmok ng pagkakapandemic namin sa Italy. Pero ito po yung nangyari. ba? Diba? Sinunog lahat. Even yung mga awards. Kahit isang award, wala pong tinira. Sunog lahat kaya sobrang naging challenging part ito sa para sa team namin kasi lalo sa mga bago nakaka-join lang imagine niyo kailangan namin ibalik yan lalo dun sa mga may pay-ins. kasi hindi naman pwedeng na, hindi naman namin pwedeng sabihin ay nasunog uh, abil ka ulit hindi <laughs> ba hindi naman namin pwedeng sabihin yon that time, uh, medyo lutang ka, hindi mo alam yung gagawin mo, pray ako, nagpe-pray ako, uh, um, ako kay Lord, sabi ko, Lord, kung ano man ito, kayanin namin, malampasan namin. Ang una kong message dito si Mentor Aryan, pero dahil uh, yung time difference namin, um, magkaiba talaga, So, hindi siya agad nakapag-reply. And then, message ko si Mentor May. Si Mentor May, siya yung nag-reply nag, nag ka agad na, oh, clear, bakit? Anong nangyari? So, nakakuha ako ng comfort or na nakapag uh, release ka ng, sabi ko, Mains, uh, yaka, yaka, talagang alam niya na umiyak ako, sabi niya, wag ka nang umiyak, ganyan, magiging okay din lahat, ganyan, ganyan, ganyan. And then, kaya sobrang thankful ako sa mga mentors natin kasi isa, isa, din sila sa mga reason bakit kami nakabawi kaagad. Nagbigay sila ng tulong, hindi man lahat pero ang laking tulong na naibigay nila. Sabi nga namin, hindi naman namin kaya, hindi naman namin kayang ibalik lahat yung nawala. Pero at least kung ano yung meron, yun yung paghahati-hatian ng buong team namin. So imagine niyo no, sa likod pala ng lahat ng mga nakikita nyo sa Facebook. May mga ganito kaming experience de ba? So nakaka ito yung mga time na uh, talagang susubukin tayo no, susubukin tayo kasi hindi naman tayo pare-parehas. Minsan para sa iyo major ito, baka para sa iyo minor naman ito. That time kasi wala kaming paghuhugutan wala walang mga walang uh, hindi naging ready yung yung grupo ko hindi naging grupo yung team namin sa sa lahat ng nangyari and even before nawawala na rin talaga kami ng mga products mga one gold one platinum na immune kami doon <laughs> parang sanay lang kami doon pero itong gantong kadami parang sabi ko lord grabe ka naman lord pero sige lord okay po ano pong gusto nyong ang uh, mangyari, alam ko may reason, no? Uh, kaya lahat nangyari ito. Iba-iba uh, lang talaga tayo ng pinag pinagdadaanan mga mentors, no? Pero lahat po ng grupo ay may kanya-kanya pong laban. Lahat po tayo may kanya-kanyang challenges. Iba-iba nga lang siya. And alam nyo ba, kaya ito nangyari? Diba? Di ba? Na, hindi na ako umiiyak kasi parang sobrang ano na natin eh, sobrang nalampasan na, na natin yan. Dahil, ah uh, dahil dito, no, kaya pala nangyari ito, ah uh, kaya pala ito ay uh, uh, ginawa ni Lord na, in, na para, para siya naging tool para sa amin. Bakit ito nawala? Bakit siya nangyari? Para po dito. Ayan, dahil nangyari yon may isang mentor, may isang talagang binulungan siguro ng Holy Spirit, no? Binulungan ni Lord na yan, it's about time de ba? Na magkaroon na kayo ng IBC Italy. <clears throat> 'di ba? So kung hindi pala siya nangyari, hindi kami magkaka-IBC Italy dito. <laughs> Imagine niyo siya. Imagine niyo po 'yun, no? Oh. Nakakakilabot. Lalo kung andun ka mismo sa time, sa moment na 'yon, yung hindi na ngayon kasi no, December na 6 eh. months na yung nakalipas. 'Di ba? So ito yung time na talagang grabe, no? Kaya saludo ako ko, Mentor Jasmine Casini. Talagang ikaw ang, ikaw ang binigay sa amin ni Lord para ibigay ang IBC si Italy. And actually, ngayon nga po, no? Kaya magkasama sila ni Mentor Kat, may meeting na ginagawa. Ayan. So, very, very soon na po ito. Pag-pray natin na mas napabilis lahat ng proseso. Kasi hindi pala ganun, ganun kabilis. Pero, ganun kadali. Pero still, ito yung hope na nag ito yung hope na hinihintay namin na hindi na kami magkakaproblema sa products and also para sa ating lahat ng mga mentors no ah, <clears throat> nakakapag makakapag <clears throat> nakakapag ano na din kayo makakapag-market na din kayo dito. Di ba? Diba? palalakihin natin ang Europe. Ayan. So, eto po, no? paano ba namin lahat nagawa yan? So, the power of teamwork. Ayan. Okay? Eto po yung reason bakit po namin nagawa lahat yon. Okay? Hindi po, hindi ko po kaya ng mag-isa yun. Like yung sinasabi, hindi ko kaya ng mag-isa. Gawin lahat kung ano man yung nangyari. Sobrang galing talaga. Kasi, very important, no, mga mens, na pag nag lead tayo, uh, may team na tayo, no? Ah, uh, andun yung magkaroon tayo ng leadership with heart. Talagang andun yung puso mo uh, na mag-lead sa tao mo. Andun yung empathy mo sa bawat tao. Kasi para magkaroon ka ng leader ng puso, kasi para sa akin ang lead, ang leader naman, it, it takes a lot of time para maging leader ka. Pero magiging leader ka naman talaga dito hindi ako hindi po ako hindi ko man lang na-imagine na magiging leader ako eh 'di ba pero in sa in the long run sa journey ko aba nabibuild nabibuild so pero importante yung may heart ka paano mag paano masasabi na may heart mentor Claire yung kaya mong maintindihan yung tao kahit hindi mo hindi kayo parehas ng situation yung kaya mong isuot yung sarili niyang sapatos sa sa paa mo para maintindihan mo lang siya, yung kaya mong ilagay yung sitwasyon mo sa sitwasyon niya para maintindihan mo siya. Para andun magkaroon yung empathy mo. Alam mo yon, yung empathy. So sobrang importante ng empathy. Naiintindihan mo yung tao kahit hindi mo naman nararanasan, ni nararanasan niya. 'Di ba? Il ilalagay mo lang yung sarili mo sa, si sa situation niya para lang maintindihan mo siya. So kapag gano'n na, 'di ba? Ang ang ang, malam ang may heart alam mo yung alam mo yung feeling na um, alam mo kapag mali yung ginawa mo nagigilty ka di ba pag alam mo yung may puso ka di ba ganun siya yung yung aware ka na may mali kang nagawa aware ka na may hindi ka tamang ginawa aware ka na may mali ka di ba andun yung konsensya nako konsensya ka kasi pag walang puso, hindi ka nakokonsensya. Wala kang pakialam kung anong mangyari. Kung sino yung tatapakan mo, kung sino maagrabyado mo, kung sino basta makuha mo gusto mo. Di ba? So pag may heart, alam mo yung hindi siya sinabi basta puso lang eh. Pero yung aware ka, na nagigilty ka, nakokonsensya ka, ay nagkamali ako. Aware ka. Di ba? Yan yung sobrang mag-ano ka na, alam, mali ako, kailangan ko mag-sorry yung puso na talagang mamahalin mo yung mga tao mo. Kasi part ng teamwork yun eh. Ang hirap mag-lead ng puro ako lang. Ha, kailangan ako. Ako lang to. Aangat ako. Di ba? Hindi pwede. Hindi siya ganun. Ang teamwork, kailangan may leadership talaga with heart. Also, build a culture. Yung ma -e inspire yung team mo. Actually, hindi ako focus sa ibang team. Inspired ako sa ibang team. Gusto kong gayahin or ma-apply kung ano yung forte ng team na yon. Pero focus lang ako sa Wolves. Wolves lang pababa. Hindi yung, ay, si Aganto na ganyan. Ay, hindi kami gano'n. <laughs> focus lang kami sa amin, pababa lang. So, even leaders, gano'n lang din. From me, pababa lahat yan. Hindi pwedeng, may inspired lang tayo uh, gayahin natin anong ano nila ginagawa nila baka effective sa atin 'di ba kasi ang ang pinakang main goal ko ma inspired lang talaga yung team kasi kaya nga kaya ko nga to ginagawa para may ma-inspired 'di ba hindi ko naman to ginagawa nang para wala lang eh <laughs> yun yung mission ko dito makapang-inspired 'di ba naging bonus na lang na na-inspire din pala yung ibang tao pero hindi po para para hindi hindi po para ano ha para para ang ang pinakang goal ko talaga is team wolves so thank sobrang thank you na lang dahil marami din palang na inspire na ibang mentors so di ba nakakapang blessed ka din and be a servant leader kailangan selfless leader din tayo dito ano ba yung selfless servant isusubo mo na kaya mo pang iluwa at ibigay. E-encode mo na, ibibigay mo pa. Hit mo na, ipapahit mo pa sa kanila. Di ba? Ganun eh. Yung talagang hindi eh, para sa grupo ko to. Laging ganun yung mindset ko. Hindi. Claire, tigilan mo yan. Laging para sa team. Sa team, sa team, sa team. Di ba? Para sa team lang. Parang may dalawa kasi ano dyan eh. May dalawa kasi akong uh, parang naiisip sa ganyan. Una, pwede kang maging inspirasyon para sa team mo. Pangalawa, Pwede ka naman maging bara sa team mo. So ano ka doon? <clears throat> Ayoko maging bara para sa team sa mentors ko. Ayoko yun kasi gusto kong makatulong. Gusto ko silang tulungan. Di ba? Gusto kong makatulong talaga dahil na, kawawa naman yung mga mentors natin kung lahat sila, <laughs> di ba? <laughs> Kailangan ta, kumbaga nagde-divide lahat ng task. Ayan, and also support system, less me and more we. Laging sila muna, sila muna. Mawawalan ka ng products, okay lang yan. Kahit wala kang products, okay lang yan. Importante sila yung meron. Kahit may mga benta ka, ibibigay mo para sa kanila, okay lang lahat yun. Kasi ngayon lang yan. Darating yung time ng harvest. ba? Diba? Kung ano yung ginagawa mo dun sa leader mo, ganun din yung gagawin nila sa ilalim nila. Kaya nga yun yung tinatawag na pay it forward. Supportahan mo ano ba naman yung comment, likes, di ba? Okay na yun, support system na yan. Malaking bagay na para sa leaders natin yan. Yung comment, comment, yung mga like, like. Active-active din tayo pag may time. <laughs> Paano ka susuporta kung hindi ka active? Di ba? Anong klaseng teamwork ang hindi active? Eh, kailangan mo nga sumuport. Tama? And also, syempre, everyone has a responsibility. Initiative talaga diba para makapag syempre yung teamwork hindi pwedeng mag-isa lang hindi ko kaya lahat gawin nang mag-isa kailangan ng responsibility each one of us na talagang magkusa may, may alam mo yon yung may kusang gawin yung yung negosyo may kusang mag may may, mag-training mag-kusang alam mo yon yung may kusa talaga kasi lalaki talaga yung team natin kapag meron tayong may, may ganyan tayong klase ng mindset 'Di ba pagkatungtong ko dito, hindi ako pwedeng mag-quit. Bakit? May nagtiwala sa akin. May responsibility ako sa kanila. 'Di ba? Hindi ako obligado kasi pwedeng hindi ko siya gawin. Pero andun kasi yung responsibility ko, eh. Eh, ko eh. Alam mo, iwanan ko. Di ba? Binild ko, hindi ko pwedeng iwan sa area yan. Kailangan kasama ka from day one hanggang huli. Yung pwede nilang sabihin from day one talaga, literal. Consistent. And of course, communication. Siyempre, lahat naman siguro ng relationship. Di ba? Even mag-asawa, mag-boyfriend, girlfriend, magkaibigan. Pag nawawala din yung communication, nako, bagsak na lahat. Di ba? Sa teamwork naman po, very important yung monitoring and update. Kapag, min kapag minamonitor ka ng mentor mo, pag humihingi ng update sa yung mentor mo, mag-update ka. Di ba? Paano ka? Hindi kasi siya pwedeng tawaging teamwork na hindi ka nag-update. Di diba? Alam nyo ba, nag-update pa rin ako hanggang ngayon. <laughs> kausap ko yung mentor ko, madaling araw dito. Alas tres na madaling araw, kausap ko siya, nag-update ako sa mga nangyari, sa mga nangyari kahapon. Kasi kailangan siya. Di ba? Hindi yung, very important ang communication. Di ba? Para makapagpalaki tayo ng team. And part din talaga siya. Sobra. Kaya tayo no, uh, huwag kang magagalit ha kapag mino-monitor ka, ina-update ka ng mentor mo. Huwag kang magagalit sa kanila kasi nga it's a must 'yan. Di ba? Kung kinakamusta ka, huwag kang magalit. Buti nga may nangangamusta. 'Di ba? So sorry po ah, medyo madilim po ako. Ah, hindi ko alam kung ano nangyari sa ilaw. <laughs> ayon So syempre sa teamwork, very important din po 'yung pagpaplano planning, preparations, production. Wala naman pong teamwork na walang production. Walang leader na walang production. Walang grupo na walang production. Tama? And yung plano, hindi lang ikaw bako plano yan. Tanongin sarili mo, anong plano mo para sa grupo mo? Kasi pag dinanong mo ko, anong plano ko sa grupo ko, na ibagsak ko na po yan pang 2021 na. 2021 na. May plano na kami ng 2021 na kahit 2020 pa lang kasi may plano na ako sa Team Wolves. Ibabagsak nila sa core naman nila. Ganun na siya. Di ba? Parang ano yung kailangan natin gawin? Ano pa yung kailangan natin i-improve? Ano pa yung kailangan activity? Paano pa natin matutulungan yung grupo natin? Paano pa tayo lalaki? Ganun yung pagpaplano. Kasama mo yung grupo mo sa planning. Di ba? Kasi sa pagpaplano ng mga mentors namin sa taas, kasama din kami doon. 'Di diba? So kung ano sinasabi, bagsak, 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 bagsak. Ganun po siya. Also, preparation. Ayan. And very important din po no na magkaroon tayo ng standard as in standard talaga para sa lahat ng bagay. Aim for the top as in. Alam niyo po ba sobrang importante na nag-aim ka. 'Di ba? Hindi sabi nga eh, hindi lang basta mag-aim, you must hit i-aim mo, i-hit, i-aim mo muna siya, tapos i-hit mo siya, kahit maliliit lang. Sanayin mo yung sarili mo na mag-hit ng, ng mag-start ka sa maliliit. mag mover, yung maliliit lang, just for you, give me five yan. Mag-start kang mag-aim ng maliliit. Mag-, -mag start ka, i-aim, then i-hit mo ng maliit mali pa, step by step, small, small lang, maliliit lang, para masanay ka na nag-hit ka. Kasi importante yun. Diba? Ang teamwork para ma-appreciate ma -appreciate, ma, ma, ma inspired sa yung team mo, 'di ba? Kailangan na ka. Hindi ka hindi sila ma-inspired sa'yo nang wala lang. <laughs> wala nang wala nang nangyayari sa 'Di ba? And also think big and dream big. Very important po 'yan. As in, sobrang yung mag-isip ka ng malaki, yung alam mong imposible, pero alam mo ding posible yung pangarap lang kasi yung meron kami dito. Wala naman kami ibang pang wala naman kami sa totoo lang po no mga mens, hindi ako magaling na mentor. Hindi ako magaling compare sa ibang mga mentors. Hindi talaga. Hindi nga po ako magaling mag-IBP eh. Alam mo, yung IBP, bara-bara lang yan. Basta ang goal ko sa'yo, mag ka. <laughs> Yun lang. Pero yung sabi nyo mag-IBP, hindi. Marami akong bagay na hindi ako magaling. Pero may isang bagay lang ako na meron. Ang laki ng pangarap ko sobra. Sobra. <laughs> Kakapagod maging mahirap. Nakakapagod ng OFW. Nakakapagod magtrabaho. Di ba? So bakit di ko na lang lakihan kung pwede namang libre naman ang mangarap? Ito lang yung meron ako. Pangarap lang. Kaya ako nag-start. Napagod ako magtrabaho. Napagod ako mag-OFW. And of course, syempre, maximize your account. Dapat, nire do ko na talaga to weekly income. Kahit 100 yan, 500 peso, pesos, 1,000, importante meron. Mag-start tayo lahat sa maliit. Alam niyo ba yung check ko, yung first check ko, 1,000 pesos. After 3 months, napaka-blessed mo. Kung ikaw, yung tatlong one mo dito, nag-just for you ka na, nag-100,000 ka pa, ako, tatlong buwan, isang libo. <laughs> Di ba? Ang dilim ko po, no? na siya ng mga mentors. Hindi ko alam bakit. Ang nangyari? Sige, okay lang yan. Ayun. Di ba? Napaka-blessed mo. <laughs> Kaya importante na ma-maximize din natin. Part kasi ng, ganito siya, part ng teamwork ang standard. Kasi anong susundan? Di ba? So, Sobrang importante na may mga kanya-kanya tayong meron naman tayong mga kanya-kanyang standard pero kasi ito rin yung gusto kong MP, ano, i-share dahil ito yung ginagawa namin. Also, alam nyo naman rank up and incentive. Diba? May incentive na 'yung kumpanya, may incentive pa 'yung mga mentors natin, may incentive pa rin tayo. San ka pa? <laughs> Wita. Okay? Dapat talaga ang goal uh, may nagihit rank up monthly. Kasi nga 'yun 'yung magiging standard. Ang sarap kayang pakinggan, consistent na may rank up 'yung team mo. Walang products, wala ring office, wala kung, wala kaming sports car. Diba? Ang sarap niyang pakinggan. Bakit kaya pala? it's all in the mind. Tama, ay paano ka mag-isip? Paano mo kakayanin? So, paano, paano mo iisipin? Paano magsisink in lahat sa iyo yan? And syempre, result and achiever mindset. Very important po yan mga mens. Okay? Standard po yan. Ang group chat na nakalagay sa akin, Wolves, Home of Achievers. Kasi ang dami talaga, ang talagang gusto ko ma-mindset sila na nasa team sila na puro achievers ang nandon. Hindi lang po ako ha, kasi ang daming may achievers sa team namin. Yun yung gusto ko ma-mindset. Pagpasok nila dun, welcome, a uh, mentor, welcome, ganyan, ganyan. Ah, home of achievers pala to. Di ba? Kasi very important yan. Hindi pwedeng walang resulta. <laughs> Paano ka maglilid nang wala kang resulta? <laughs> Mahirap hindi po pwede, hindi pwedeng maano. Step by step ang resulta naman, hindi na kailangan malaki agad. Nakita niyo po no kanina yung i-share ko. Hindi naman po malaking resulta 'yun. 'Di ba? Lalo new blood ako before. So ganoon siya. And syempre team and personal goal. May kota talaga. Hindi pwedeng walang kota. Kotahan mo yung sarili mo. Alam niyo ba mga mentors, kailangan dumating ka sa point ng life mo na malalim na malalim yung deepest why mo. Yung mga taong mahal mo, gawin mo talaga silang motivation. Hindi hindi distraction ha, motivation. Gawin mo. <clears throat> i-support ka man nila or hindi, gawin mo pa rin silang motivation. Bakit mahal mo kasi sila? Darating ka sa point ng life mo, lahat ng taong mahal mo magbe-benefits ng kung ano ang meron ka. Kaya very important na kung may team, kota, mayroon ding personal kota. Huwag mong kalimutan yun. Di ba? Kung may team kota, bigyan mo din ng personal kota yung sarili mo. Kasi yan yung, yan kay, yan, yan yung susundan sa'yo. Di ba? Yun yung tipong, kaya niya, kaya ko din. Di ba? And of course, create a solid core. Yung builder mindset talaga. Yung kaparehas mo mag-isip. Yung naka-aligned. 'Di diba? Hindi ka pwedeng mag-build ng core na hindi align sa gusto mong mangyari dito. Kailangan mag-build ka ng core yung parehas ng gusto mong mangyari. Ano ba ang gusto mong mangyari dito? Ganito means, okay. Magkakasundo tayo alika dito. 'Di ba? Ganun siya, builder mindset. Magbi-build talaga tayo ng grupo. Pag sinabi talagang core, kailangan andun yung builder magbibuild ka kasi ang gusto natin iisa lang magkaroon ng malaki grupo so para parehas tayo ng gusto eh naka-align tayo ang hirap na, ang hirap na maging part ka ng isang organization or ng isang core na hindi ka align sa gustong mangyari ng apply mo tama so very important din yan dapat align tayo kasi bago ka maging bago ka makaka ng sarili mong core tandaan mo core ka din ng taas mo yun siya, mga mens. And ito, no? Grabe to. Alam nyo ba? <laughs> first week, ito yung RQB natin, mga mentors. Sabi ko nga, no? Ito yung diamond na will talaga ni Lord. Sobrang will niya. Kasi imagine nyo, sabi ko, sabi ko sarili ko, grabe first time na nangyari to. Na first week pa lang, ito yung RQB natin. Dahil to sa teamwork, hindi ko kayang gawin. Alam niyo yung pag sinabing diamond declare? Hindi ako to. Wolves to. <laughs> hindi pangalan ko yan. Representative lang ako yan. Pero pang wolves talaga to. <clears throat> hindi kasi biro. Alam niyo ba yung left side ko? Yan yung mahinang part, mahinang team ko. Or yan yung hindi ko, hindi kasi strongest. Ang strongest ko, right side. Pero imagine, yung naggrabe nung nangyari to, sabi ko saglit lang. <laughs> Mag-goal setting ako sa buong team Wolves. So nag-goal setting ako nito nung nung Sunday, Sunday na 'yan. Sabi ko, pinakita ko 'yan. Sabi ko, guys, eto yung RQB natin, laban ta tayo ng Diamond. Who's with me? Lalaban ba kayo kasama ko? Mga comment section, yes mates yes mates yes mother wolves, yes, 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 laban, laban, laban. So lumakas yung loob ko. Siyempre <laughs> naman, lalaban sila para sa'yo. Siyempre, <laughs> andun yung, ah, okay, kaya natin to. Di ba? And then imagine nyo yun naman yung nangyari. Kaya sabi ko nga, I will siya ni Lord. Hindi, hindi siya yung kagustuhan ko lang. Talagang gusto mangyari to ni Lord. Dala, mga mga mentors, ang hirap pala nito, Diyos ko. Sabi ko nga kay mentor, may, mens, hindi pa, hindi ako nahirapan sa diamond. Nahirapan ako sa mga sapphires. Pero sabi ko kay Lord, Lord, apat na left po at apat na right lang po yung kailangan ko. Kahit po maintained, okay na po talaga sa akin. Talagang mahit lang po namin. Kasi alam niyo yung pakiramdam na dalawang taon kang napako. <laughs> sabi ko, yearly ko siyang hinihit. Hindi ko mahit-hit, ba't ganun? At hirap-hirap. At parang ayaw niya talagang ipahit sa akin. Pero alam niyo yun, dumating yung point na nag-automatic siya. Tapos pandemic pa. So wala kami mga products. Grabe talaga. As in, di ba? Kaya ito po yung ano, yung nangyari sa amin. Sabi ko, Lord, apat lang po sa left and sa right. Pero grabe yung binigay, 13. <laughs> May emerald pa. Sabi ko, apat lang na sapphire sa left at sa right. Kaya sobrang grabe talaga si Lord. Alam niyo yung gusto kong puri talaga sobrang purihin siya i, i, ano talaga siya i glorify talaga siya kasi sobrang nakaka-amaze yung nangyari November 19 hit mo na tapos <laughs> yung November 19 hit mo na okay sige ayusin ko yung event hindi <laughs> hindi mo pwedeng ayusin yung event mens <laughs> lalaban na din ako ilalaban ko na po ito ha huh? <laughs> lalaban ka na rin <laughs> okay sige mamaya na itong event focus tayo tapusin to pinakamalaking sales namin to, 12.7 million. <laughs> Ngayong pandemic, lahat nangyari. Kaya sabi ko, grabe ka naman, Lord. Ang dami mong binigay na challenge sa buhay ko na gusto ko nang sumuko. Ang dami mong, dahil dahil mo akong beses pinaiyak, binagsak ng paulit-ulit, pero sobrang grabe ka, Lord. Talagang sobrang maram, mahal na mahal mo ako. Mahal na mahal mo yung Team Wolves. Diba? Kasi, <clears throat> di ba? Kasi hindi naman to biro, mga mens. As in, yung tipong pahinga na ako, yung tipong pwede ka na magpahinga ng November 19, tulog-tulog. Eh, hindi, isang buwan kang puyat. Talagang payat. Kung nakita niyo yung poster ko, ang payat ko talaga. Wala po akong tulog ng isang buwan. Hanggang ngayon. Ano tayong tulog? Pati wala tayong boses. Di ba? Kaya sobrang ito yung nagagawa ng sarili. Ito po yung nagagawa ng teamwork. Ito yung gusto kong maintindihan ng lahat. Ito yung teamwork na sinasabi. Kasi pag mahal ka ng grupo mo, lalaban sila, kasama ka. Uh, Pinipigilan ko po maiyak kasi <laughs> yung face powder ko sayang. <laughs> De joke lang po. Pinipigilan ko lang maiyak. Pero every time nakikita ko to, nare-remind ako na sobrang God loves us. Ibibigay niya talaga yung deserve natin. Sa tamang time, yung pag yung heart mo, okay na din. Ganon siya. Kaya mo mag-forgive sa lahat ng nakasakit sa'yo. Ganon siya. That before kasi hindi eh. Parang andun pa rin yung ano ko eh. ba diba? Pero nag-forgive ka sa lahat ng nakasakit sa'yo. Parang lalo kanya lang binless. Nagbigay ka lang na nagbigay. Hindi mo iniisip yung sarili mo. Sige lang, sige lang. Talagang tinanggal mo yung salitang clear. <laughs> Kahit ang alam niyong lahat, lagi ni si Claire, hindi po ganun ang nangyari. So mga mentors, ito yung future natin. Ganito siya. Kaya very important yung salitang teamwork. Ang laban po ng isa, laban po ng lahat. Pag mahal mo po grupo mo, lalaban ka kasama nila. Mahal na mahal ko yung mga mentors ko. Kung alam nyo lang, lalaban din ako kasama ko sila sa laban. And ito yung masasabi ko na sobrang ano po eh, sobra talagang na amaze Kasi yung one goal, yung one goal, yung vision mo lang naman, dalawang taon mong hinihit, biglang, eto na, eto na, this is, this is the right time, lalaban ka na talaga. So, ang dami mo pang kasama umangat. Kaya nakakaiyak lalo, dahil hindi lang naman ako yung umangat, ang dami sa amin. Di ba? So, Ayan, medyo nagtagal tayo dito kasi ito yung gusto kong i pinakang um, spotlight ng teamwork. Ito po talaga yung gusto kong maintindihan pag sinabing teamwork eh. Talagang lahat ng goal, basta may teamwork, kayang, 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 kaya. Ayan, and ito, January to November, uh, uh rank up namin, no? Imagine ninyo, 19 sapphires, tatlong rubies ang emerald, Nakakatuwa no mga mates kasi dalang bit-bit mo yung grupo mo pataas. Hindi lang ikaw yung wala, hindi lang naman ako yan eh. hindi lang ako mag-isa diyan eh. Bit-bit mo eh, pag angat mo, angat din sila eh. Pag bagsak mo, bagsak din sila. Kaya always remember, hindi natin kalaban yung mga tao or yung mga mentors natin dito sila yung talagang kasi imagine mo, wag mo isipin na kalaban sila, kontrabida sila sa buhay mo. Wag ganoon. kasi pag bagsak mo, babagsak din 'yan. Pag angat mo, aangat din 'yan. Sino sino applying? Go gustuhin, bumagsak ang downline niya. Wala po. Pinaghirapan mo 'yan, gusto mo bumagsak? Hindi. 'Di ba? Kaya wag na oh huwag natin iisipin na kalaban natin yung mga mentors natin. Kasi sobrang mahal-mahal talaga tayo ng mga apply natin. Imagine nyo, ganyang kadami yung umangat. Sa team pa lang namin yan. What more din sa ibang grupo? Eh ang dami nag-rank up. ba diba? At may kanya-kanya talagang laban na dinaanan. Pero dito ko napatunayan na grabe o, oh, every time umaangat ka, dami mo dala. <laughs> Hindi ka nag-iisa. Yun yung pinakang masarap. Yung kasama ko sila sa poster yun lang yung pangarap ko. Makasama ko sila sa poster, sa top earner, mag-top 1 sila ng team blast, mag-top 1 sila ng titans, pumakasok ng top overall. Diba? Yan yung mga pangarap mo para sa grupo mo eh. Yung mga gusto mo, kasama mo sila sa ano. Kasama mo sila umangat. Hilahan tayo pataas, wag tayong maghihilahan pa baba. Kasi every time babagsak ka, babagsak din kami. Always remember, Tandaan mo pa lagi 'yon, babagsak kami pag babagsak ka. Pero hindi kami papayag na bumagsak kami kasi kailangan ka namin iangat every time bumabagsak ka. Okay? Ayun. And eto, etong spotlight ng lahat. The power of yes upline with action. Part siya ng teamwork. Kasi kung hindi ako nakipag-collaborate, hindi ako nakipag-collaborate sa mga mentors ko. Lahat ng meron kami ngayon, wala talaga. So, very thankful ako sa mga mentors natin. Mentor May, Mentor Aryan. Talagang kahit anong sabihin nila, gagawin ko pag talon, talon. Opo, opo. Hit mo yan. Hi Hit natin yan, mains. Hindi man natin siguro mahit ngayon. Next month, itatry ko ulit i-hit. Hindi ko yan titigilan hanggat hindi ko na alam mo yung the power of yes upline? Sa totoo lang, mga mens, napaka blessed tayo, may mga mentor talaga tayong ganito. Hindi kasi lahat na mentor. Di ba? Alam mo yung, sa pag, -ha pag happy ka, pwede mong i-share sa kanila yung happiness mo. Pag malungkot ka, pwede mo rin sa kanilang i-share yung malungkot ka pag gusto mong umiyak. Kasi hindi naman lahat nasasabi natin sa mga downlines natin. At hindi lahat pwede nating sabihin sa kanila. Minsan, maghahanap ka talaga ng tao na mag-guide, consultant, advisor, con, um, ano pa yung isa, pang-trusted people mo. And sila yun. Hindi ko magagawa ng mag-isa. Hindi ko to kayang gawin. Kung wala yung team, wala din yung mga mentors ko. Kaya ako nasasabi lagi yung salitang yes, apply. Kasi proud ako kasi yes, apply na eh hindi ko tinatak sa utak ko na may resulta ako. <laughs> pag magpapatawag ng meeting, okay men, sige po mens. Susulat ko pa rin lahat ng sabihin nila para ibabagsak ako. Sobra, as in. Malalaman mo kasi, alam mo ba, malalaman mo lang kasi na yes, apply with action kapag magkakaresulta ka. Pag susundin mo sila. Kasi alam nyo ba yung sekreto ko? <laughs> Ang simple lang sikreto ko. Pero ang hirap gawin para sa iba. Ang, uh, simple lang naman yung sikreto ko. Pero hir ang hirap gawin ng iba. Yes, upline lang ako. Sobra. Sabi, uwi ng Pilipinas. Uwi ng Pilipinas. Gawin mo to. Gawin mo to. <laughs> Ayoko maging pasakit sa ulo ng mga mentors ko. Gusto ko silang matulungan gusto ko makapag-contribute ng tulong sa kanila. Bakit? Kasi mentor na din ako. Apply na din ako ngayon. Alam ko na yung pakiramdam nila. Kaya, ayo kaya gusto ko, sabi ko, ako magiging pinakang mabait. Sana may award ang pinakang mabait na downline. Men's Arian, awardan mo ko ha. <laughs> gusto kong kunin yun eh. <laughs> Pwede bang mag-coward na lang tayo ng ganun? Men's, kunin mo ako. <laughs> Gusto kong makuha yon Yung title na yon Yung title ng Yes Upline. Gusto ko siyang kunin, literal. Kasi hindi naman kaya magsabi ng... Yun, ang isang tao, hindi kaya magsabi na yes, upline siya. Kung hindi naman siya yes, upline. Ako, proud, loud talaga. Proud, loud. Na yes, upline ako. Sobra akong blessed eh. So, para akong grateful sa mga taong, sa mga mentors to, sa mga taong to. Ginawa yung buhay ko na extraordinary. Ang laki ng help nila sa akin. Alam niyo behind the scene mga mentors, no? Behind the scene. <laughs> Sobrang behind the scene sila. Tramabaho. Yung akala mo, mga wala lang, no? Pero sila yung mga, ano, uh, mga kasama ko, lalo kapag may problema ako, mga silent battle lang buhay ko sila yung laging kong nakakausap bukod sa core ko, sila pa din yung confident ko. Kaya sobrang blessed talaga natin na nandyan sila para sa atin. Yung suporta, grabi grabe si mentor me. Nag-event kami. <laughs> From starting to end, nandun siya. Eight to nine hours. Nandun siya nanunood. Sabi nung mga, sabi nung mga core comments, nandyan pa si Abmi, di pa siya tulog. Grabe sabi ko gugayahin ko to. Pag in-invite din ako, ng pag nagpa-eventa yung, yung core ko or yung team namin at in-invite ako, gandun din ako. Gagayahin ko. Kasi ang, ang laking impact eh. Alam mo yon yung nakikita ni mentor may umiiyak-iyak kami. <laughs> yung journey namin, yung ganito, yung ganyan. Appreciate natin. Appreciate natin yung maliliit na bagay. Na Appreciate natin yung mga taong nandyan. Dahil wala ka sa kinauupuan mo ngayon kung wala yung mga mentors natin. Napaka-blessed mo talaga. Be grateful as in. Sobrang, alam niyo yun, sobrang grateful lang puso ko. Sobra. Sobrang grateful. Ang taas ng respeto ko. Hindi dahil malalaki yung resulta nila. Pero dahil kung ano sila sa akin. Hindi nga nila pinaparamdam sa akin ang lalaki na resulta nila eh. <laughs> Lagi nila sa sabi, ang galing mo. <laughs> Idol ka, congrats, congrats. Di ba? di mo maramdaman ah. Hello? Di ba? <clears throat> Kaya ito yung spotlight ko. Ito. Grabe, mahalin mo yung mga taong mahal ka ha. At kahit hindi ka mahal, mahalin mo pa din. Iba si Lord magbalik. Believe me, mga mentors. Iba si Lord magbalik. Ayan. Ayan. Thank you is not enough, mga ments. Ayan. Hello. Kanina, ah, pigila-pigila ko, tapos dito ako baga, ano. Ayan, mga mentors, no. <coughs> Hello. Thank you is not enough. Maraming maraming salamat, mga mens. pinigilan ko tapos dito talaga. <laughs> Hala. Salamat po sa hindi pang suko. Para nandito po kami ngayon. Ako, team namin. Naiintindihan ko na kayo. Hindi pala madaling mag-lead ng team. Pero kinaya nyo, kaya kakayalin ko din. Salamat, mens. Sobra. Thank you. Sobra. Sobrang salamat po. Ngayon, nararanasan ko na mag-lead ng lumalaking team. Naiintindihan ko na kayo. Sobra ko lalo kayong naiintindihan at sobra ko lalo kayo na-appreciate. Ang taas lalo na respeto ko sa inyo. Hindi pala siya madali, no? Pero kinakaya nyo. Kaya kakayanin ko din, syempre. Grabe yung mga sacrifices nyo. Sobra. Mentor Aryan. Hindi ko makalimutan. Nasa hospital si Zoe. Umalis si Coach Mike. Biglaan. Nagpa-event pa rin siya. Yung mukha niya wasted, haggard. Pero still, ang nagpakita siya para sa amin. Yung tipong nanganganak siya kay Zoe. <laughs> Nanganganak kay Zoe. <laughs> Ako pa rin yung iniisip niya. Sabi niya, Mets, sabi niya, sis, pag may kailangan ka, PM mo si Apme, ha? Right away, nag-PM si Mates, si Apme. Sabi niya, okay hello, Claire. Pag may need ka, question, PM ka lang. Tapos kinabukasan, wala pang 24 hours. Nag-selfie si Mets Aryan. Nanganak na daw siya. Alam mo yung sabi niya sa akin? Kamusta ka na? Ako pa rin yung kinamusta niya. Yeah? Grabe. Paano siyang magpahinga that time? Pero ako pa rin yung iniisip niya. Kaya mga mentors, thank you so much. Coach Mike, salamat. Minsan ka lang magsalita, coach, pero magsalita ka talagang papakinggan namin lahat. Ikaw yung hindi behind the, ikaw yung laging behind the scene na mentor. Pero talagang pag kailangan ko nandyan ka talaga. Ayan, mga mates. Pag naging mentor ka, pag na nag-lead ka ng grupo, pag ginagawa mo na rin yung ginagawa nila, maiintindihan mo sila. Nasasaktan ka din kapag nasasaktan sila. Kaya magpakabait na tayo ngayon pa lang para Maatrak natin mga mababait di na downlines no. Kasi ang hirap ng ginagawa natin, hindi madali. Tao kasi 'to eh, people, hindi naman siya basta order ka lang ng milk tea tapos na. Wala eh. pay in sa yan, habang buhay mo responsibility 'yan. 'Di ba? Parte talaga ng buhay mo 'di mawawala. <laughs> Kaya ayon. So thank you so enough mentors. Maraming maraming salamat uh, from the bottom of my heart ang laki ng impact niyo sa buhay ko. Ang laki ng parte niyo sa buhay ko. Nariri, naintindihan ko na kayo. Mas naiintindihan ko na kayo lalo ngayon. Kung dati naiintindihan ko lang ngayon, mas lalong nag yung understanding ko. Taas, sobrang saludo ako sa inyo. Paano nyo kinaya lahat? Kaya kayo, inspiration ko, kakayanin na din natin uh, mag-lead ng organization, maging mentor para sa lahat, maging upline para sa lahat din. Salamat sa support na po, sakripisyo. Uh, soon, soon mga mates, makakapunta kayo dito. Dito tayo mamamasyal, dito tayo magkakape, dito tayo mag-shopping yung pangarap natin dito, yung mga pangarap namin na gusto namin kayo makasama dito, tayo magkasama-sama, kapunta rin kayo ng Italy. So thank you so much, Mentor May, Mentor Aryan, Coach Mike, kina BP. Alam niyo itong picture na to, 2017 to, kasama si Press and si BP. Kinausap namin sila kasi nagtatanong kami kung ano ang requirements ng office ng IBC Italy. Kaya lang that time, wala pa ako, wala, nalagas yung team. Sabi nila, parang kailangan nga two 200. <laughs> Ang dami. <laughs> Di ba? Parang okay po. So, ayun. Imagine yung 2017 pa lang, nagtatanong na kami tungkol sa IBC, yung mga requirements. Kaya, yan mga mentors, more travel to ham. Um, hindi man ako kasama lagi sa mga banding, sa mga sa masaya. Pero gustong gusto ko kayong makasama, naiingit ako na nakikita yung mga pictures na magkakasama kayo. Gusto ko nandun din ako. Kaya lang wala pa, tiis-tiis muna. Pero hindi man ako laging kasama sa saya. Pero <laughs> sa kasama niyo ako dahil nag-remain kayo sa aking mga puso. Salamat, salamat, salamat mga mens. Salamat. Kulang kasi ni kulang yung salitang salamat eh kaya naiiyak ako eh doon ko na lang ma-express ng mensa yan nasira na yung aking <laughs> ano anyway, ba sabi ko na ako iiyak eh <laughs> okay pag-pray natin yung mga mentors natin kasi ilaw eh mga ilaw talaga sobrang hands up ako mga mens paglaki ko gusto ko maging katulad nyo <laughs> ayon Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po. Sobrang salamat. Ayan. So, okay po. ano tayo? Tumatagal tayo. Ayan. Ah, mga mens, mahalin natin yung mga mentors natin. Ha? Magpakabait tayo. Kasi kung anong ginagawa natin sa mga mentors natin, believe me, believe me or not, gagawin din sa atin. Kaya ngayon pa lang, bago, mo, bago ka gumawa ng isang bagay, talagang isipin mo muna. Okay? So, yun na yun. I guess siguro naman pa inaintindihan yun na, no? nag emotional tayo kasi andito na ako sa part ng life ko ng leadership na iba. <laughs> sabi ko, hindi pala tumadal. <laughs> talagang sabi ko, grabe, no? Kahit resultado ka, talagang hindi ka naubusan ng challenge. Eh? Talagang mas dumadami. <laughs> Ang dami lalo. Kaya teamwork pa rin, no? Teamwork with my uplines and teamwork with the team. So, kaya kakayanin natin ang magkakasama. Ayun. Okay, ma'am. Ayun. Ayan. Ito po yung sinasabi kong the power of yes, upline with action. Sobra akong blessed. Sobra tayong blessed. Kasi napakalinaw ng susundan natin eh. Alam mo yun, wala ka namang ibang gagawin. Hindi mo kailangan mag-isip ng sistema hindi mo nga kailangan mag-isip ng kung ano, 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 ano pa. Ang <laughs> ano, ano. Tanungin mo lang yung mga mentors mo paano ba nila ginawa. Tapos pag sinabi nila, apply mo. Kasi dito, hindi pa galing, hindi dito sa ginagawa natin mga mentors, hindi pa, hindi kinakailangan marami kang alam. Ang gawin mo, apply mo yung alam mo. Yun ang yes mentor, ina-apply mo yung sinasabi sa sa'yo pag sinabi, sabi, ni, sabi sa akin ni Mentor Arian, hit mo yan. Sabi sa akin ni Mentor May, me, hit mo level 3. <laughs> level 2, <two>, ha? <laughs> Basta means, whatever it takes, ihihit ko. Di ko lang alam kung anong level. <laughs> Siyempre, level 3 ang gusto ko, pero eh, okay na yan, sabi ni Lord Claire. <laughs> okay na yan, Claire. <laughs> parehas ang resulta. Hindi parehas, wala, sorry. I mean, magkakatugma, aligned ng resulta. Kasi nga, yun yung sekreto ko. Yun yung ginagawa ko. Paano ko, paano di magiging, paano hindi ko, pa, paano, pa, pa, uh, paano ko hindi sila susundan. Ang sarap kaya, tapos, alam niyo, sobrang sarap. Top 5 yung mentor ko, top 1 mentor me, top 11 ako. Car Achiever Mentor May, Car Achiever Mentor Aryan, Car Achiever din ako. 19 million mentor, may 9 million mentor. Ayan, 4M naman din tayo. Piso na lang, nakaka-excite. Grabe. Ang bilis. Kasi ano yung sikreto ko? Yes, mentor with action. Pag may ginawa, pag may sinabi, gagawin ko talaga yan. Kahit na alam kung hindi ko kaya. Kahit na alam kung yeah, hindi ako confident ibagsak bagsak to eh. Hindi ko ano to eh. Pero, sige mens, lakasan, lakasan na lang ng loob lalakasan ko yung loob ko, hindi ako pwede maghinti Kasi yung mga mentors natin, may mga sinasabi din sa kanila, yung mas mataas sa kanila, na ginagawa din naman nila. Nagigits niyo yung point. Kung ano yung pinagagawa sa atin ng mga mentors natin, may mga mentor din sila na nagsasabi na, oh, mentor me, mag-training ka sa ganito. Oh, mentor me, mag ka ka. Oh, ma di ba? Si mentor me, sabi niya kay mentor Aris, sabi, ganun siya, oh, hindi siya yung So, ibig sabihin, may mga ginagawa tayo Pero hindi sila nag-know. Yun kasi yung ano ko, hindi, sila sila know Mentor me, siguro hindi nagnunow know na, sa mentor niya. Sa mentor Aryan, kung ano sila sabi ni mentor me, babagsak niya sa amin. O ako, hindi pwedeng hindi ko gagawin. Babagsak ko din yung sa core ko. Sa core ng wolves. Bakit? Eh, sinabi yun eh. Yun ang sinabi ng nasa taas hindi naman ako nagsabi lang naman. Siyempre, sumusunod lang ako. Kailangan ko din ng guide. Paano maglilid ng team? Hindi naman po ako yung expert. <laughs> sumusunod lang talaga ako. Kaya ganito yung resulta. Believe me, pag nag-yes upline with action ka, nagpasakop ka muna, nakinig ka talaga literal. Huwag ka ang hirap kasi sa atin, konting resulta lang, feeling, feeling natin minsan, ang gagaling na natin eh. Di ba? 'Yung mga mentors natin nang hahambol, nakakahiya. <laughs> nakakahiya magaling-galing. <laughs> Alam mo 'yun, nakakahiya. <laughs> pag naiisip ko 'yun, wala, <clears throat> upme nga pag nakakausap ko, hindi, wala ka man lang maramdaman, <clears throat> hindi mo maramdaman na siya 'yung pinakang ano 'yung grand, grand upline. Siya lang ang grand upline. Alam mo na sobrang hambol. Sobrang bilis means kailangan ko, okay, clear. <laughs> yung mentor, mentor Arya naman, sobrang mag-appreciate. Talagang i-appreciate ka ng todo-todo. Nakuha nila yung mga, uh, ano eh, ang gagaling, ang entitindi. <laughs> yun, yung, yun yung mga gusto kong gayahin. Susundan ko lang. Yun yung mga susundan. <clears throat> yun, yung mga, yun yung mga susundan ko lang, mga mentors and praying ako, na susunod lang din tayo. Kasi kung ano nakikita natin resulta sa mga mentors natin, yun din naman yung makukuha natin. Alam mo ba, kaya naman sila nauna para sumunod tayo. Hindi naman nila iniim ang malaking bagay para walang susunod. Kaya sila nag ng malaki para alam nila may susunod kasi may nakagawa na. Once na may nakagawa na, make sure ikaw na yung sunod. Imposible kasi, o oh, sigi sige, ikaw na, so walang nakakagawa. Di ba? Part ng teamwork yan. O teamwork tayo, ganto plano. Kailangan hit natin. Ha? Okay, ganto Ang plano, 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 plano. O, ano mo na? Execute mo na. Apply nyo. Paano, paano, ano gagawin? preparation, ganyan, ganyan. Kaya sobrang bilib ako kasi grabe. Tatanungin ka, clear ilan ba, ilan nalang RQB mo? clear okay na ba? Tapos na RQB mo? Napaka-blessed natin, oh. Sobra. <laughs> Sobrang blessed tayo, mga ments. Ako nga, nasa Italy, ramdam na ramdam ko na sobrang blessed tayo sa mentors natin. What more pa yung magkakasama kayo dyan? Napakaswerte nyo, nahawakan nyo yung mga apply nyo eh. Gusto ko silang yakapin eh. Alam mo yung nag-diamond, yung nag-ano tayo, gusto ko silang um, kurutin. <laughs> gil. Gusto ko silang ano yun eh, hawakan. Hindi ko mahawakan, wala eh. Alam mo yun, yung gusto kong... Eh! ganon, hindi ko magawa. <laughs> Hanggang PM, PM na lang. Di ba? Napaka-bless mo nandyan siya kasama nyo. Kaya mga mens, nako, dito tayo. <laughs> Pupunta rin kayo ng Italy. <laughs> Ikiklaim na natin kay Lord. Yan ang aming ano, pangarap. Nakapunta kayo dito mga mens. And grabe, ito. Ayan, shout out mentor Joseph Tolentino sa paggawa ng poster. Thank you, thank you. Wala pa po yung poster natin, kaya ito na lang muna. di ba? Sabi nung mentor ko, Claire, kailangan mag-diamond ka na. Opo, mens. <laughs> Opo, mens. Opo, ito na, working na, mens. We workout na namin. Opo, mens. Mentor me, naglabas ng house and lot. Sabi ko kay mentor me, mens, ayoko nang ever since, hindi ako mahilig sa kotse. Gusto ko bahay. Gusto ko mag-ayos. May ganyan. Maraming gamit. ganyan, ng ganyan. Sabi ni Mentor May, Claire, Stepping Stone, Diamond. <laughs> Pressure ako. <laughs> Na-pressure ako yung sinabi. Kailangan daw Diamond ng Stepping Stone para magka-house and lot. Kailangan yung level, standard. ba? Diba? Nakatas I am katas ka ultimo piso katas I am three story house and lot okay sabi ko po men sige men work you work out po natin yan di ba na excited ako kasi alam ko darating yung time magkaka sports car din ako magkaka house and house and lot din ako sasalalay ko sa picture grabe sunod na sunod sa yapak <laughs> alam niyo na excited ako doon yun yung mga nilulook forward ko din na mga mga mas malalaki pang resulta na ni Lord, alam mo yung bibigay ni Lord, teamwork yan, sobra. Kasama ko sila sa laban ng Diamond, hindi lang ang Team Wolves. Kasama ko sila sa laban ng Diamond po, mga mens. Kaya thank you, mga mens. Sobrang salamat. Ayan. Um, excited na ako. I-aim yung ating next goal. So thank you, thank you, thank you so much ulit, mga ments. Ayan. And grabe, oh. Mentor me. <laughs> 'di ba? 2.1. Mentor Aryan, almost 1 million. Yung sa akin. <laughs> Grabe. Sunod sa yapak ng mga mentors. Grabe talaga. Wag yes, apply ka lang. Sumunod ka ng sumunod. Makinig ka, sunod. as in, makinig ka lang, sasabihin, susundin mo lang. Then, ia apply mo. Kaya nga, yes, mentor with action. Kasi pag ito yung nangyari sa'yo, hindi, bi Grabe yan mga mains. First time kong maranasan to. Eh, sampung taon ko yan bago, trabaho bago income sa OFW. 10 years kung ano, alam nyo ba yung separation pay ko ng 10 years? 500,000 ko nakuha. Ay, dito isang buwan. Di ba? from 2 million up may almost 1 million na men's area yung sa akin. Oh, hindi naman masama yan mga men's. Kasi, <laughs> grabe naman, sabi ko, hala, konti na lang. <laughs> konti na lang. Grabe. Eh, hindi naman ako nauna. Diba? Hindi naman ako nauna dito eh. Sa Italy lang, nauna. Pero hindi naman sa buong IAM. Pero imagine nyo yan. Bago kitain ng isang OFW yan ilang taon ilang bagong as in at but hindi hindi lang yun, may nag-earn din sa amin 400,000 300 200 100 80 90 ang daming nag-earn alam mo yun, kaya nakakatuwa. Bakit ang daming kumita sa organization mo, hindi lang ikaw. Ibig sabihin, kung nakuha mo to may susunod sa, may sumusunod na sa under mo na nag ng ganito. Ang lupit. Kaya, uh, ganun ka-powerful ang yes mentor with action. Sama mo na rin, respeto. <laughs> Dagdag mo na rin yan. <laughs> Ayan. Kagigil. Ay, para luka-luka iiyak, tapos akong gigil. <laughs> okay, men. Ayan, the power of unity. Patapos na po tayo mga mens. Ayan. So, ito po, no, nagkaroon tayo ng Howling Wolves event noong uh, December 6. And, ito yung mga behind the scene, no, mga mens. Ayan. Ito yung tatlong buwang preparations ng mga mentors, ng core, ng wolves. And, insert na lang mentor Jeff kasi wala siyang lahat, nasa work siya lagi kapag nagmi-meeting so ina-update na lang namin siya kaya wala siya sa mga pictures. Ayan, natin yung mga hitsura namin, mga eye namin, haggard na mukha. Yan yung mga behind. <laughs> di ba? Yung mga puyat, si mentor ka pegad nasa Pilipinas pa. Nagpaplano na po kami kasi hindi biro magpa-event pag OFW. Iba-iba ng oras. Di ba? Kaya kailangan namin isettle yung date pa lang, yung month ang tagal na preparasyon. Di diba? Ang tagal lang pinaghandaan para para saan? Grabe saludo ako sa ludo ko sa sa ludo talaga ako sa core. Kasi tinanong ko sa kanila, anong pwede pa nating gawin para palakihin yung team, para manggigil ulit, para matulungan team natin? Sabi ni Mentor Kat, means magpasisil tayo. Sabi ko, agree kayong lahat? Yes, okay. So, ito lang yung hinihintay ko. Ang tagal ko na itong hinihintay. Na sasabihin nyo yan. Kasi pag, ibig sabihin na galing sa inyo, makikipag-coordinate kayo. Makikipag-unite kayo sa, sa gusto sa isang goal natin. Kasi hindi ko kayang gawin ng event ng mag -isa. Income pa lang. Kaya dito ko na-appreciate yung mga mentors natin. Yung isisend yung income, ipa-follow up ka ng sa, isang araw, dalawang araw, tatlong araw, apat na araw, limang araw, wala pa din. Ang hirap. Di ba? dito ko na-appreciate yung mga mentors natin na nagpapa-event. Hindi pala ganun kadali. Sa tama eh. Pag ikaw na ang nakakaranas, maiintindihan mo yung maiintindihan mo, ma-experience mo lahat yung pinagdadaanan nila. May layout na kailangan gawin. May poster. Bayad. Babayaran mo yung layout. Babayaran mo yung artist. May mga parafol. May mga sino ang host mo. Magpa-practice ang host mo. Di ba? Yung mga preparasyon, yung behind, yung na hindi nakita ito yun. Yan yung mga hindi nakita ng lahat. Para saan? Para maging successful yung event natin. Ito yung nakita o oh. ito yung nasa labas. Pero yung behind, yun yung dami namin puyat. Kaya pag usap-usap kami, ano yung kailangan gawin, ano yung ganito, ano ganyan. Ang dami naming awards. Kaya nga umabot ng almost nine hours. Grabe, pero sa Ludo, Team Wolves. Kasi kahit mabot tayo ng 9 hours, yung mga natira, nag-170 pa rin tayo sa mga last minute natin. Believe ako sa inyong lahat. Hindi magiging possible at hindi magiging successful ang event natin kung walang unity. So, naging successful ito, hindi dahil sa akin, kung hindi dahil sa inyong lahat. Ayan. Kaya thank you, thank you ulit, ah uh, buong Team Wolves. ah uh, next time ulit. Ayan, di ba? So mas gigil, ang daming na awardan, ang poster. Mas eager ngayon na maraming makapasok sa top. So nakakatuwa. Pero hindi siya biro. Kaya be thankful talaga pag may mga event. Mga mentors, grabe virtual, ikiklik mo lang yung link. <laughs> Gana siya kahirap. <laughs> Iklik mo lang eh. Uupo ka lang eh. Wala kang gagawin. <laughs> Support tayo. As in, supporta. Mag-unite lang tayo. Kasi all things are possible talaga. Walang imposible. Basta yun tayong lahat. And of course, ayan, grabe. Alam nyo ba ito kahapon lang? Mainit-init pa. <laughs> When dreams become reality. Grabe, alam nyo mga mens, ang tagal namin sa abroad. Hindi kami nakatungtong <laughs> sa LB. Kasi alam namin, pag LB, wala na mga 1000 Mahal. <laughs> wala ka, hindi namin afford. <laughs> Di ba? Grabe, nagagawa ng I am. Grabe nagagawa ng I am. Grabe yung life-changing opportunity talaga. Pangarap lang namin to. Pangarap lang. Pinag-uusapan nga lang namin. Nagbabaliwang kami. Nagsisend lang kami ng mga gusto naming picture. Wala lang. Tapos eto na. Ria, naging reality siya kahapon. Grabe no. Nakakatuwa. Kasi grabe. Insert mentor Jinky and mentor Jeff. Nakukompleto rin tayo mga kapatid, konting tiis pa. Pero ito yung future natin, no? yung mga hindi naman namin nararanasan dati. Dati nga, nag, nagtatawanan kami kahapon. Kasi sansara lang kami lagi, sansara, H&A, mango, mga ganun-ganun lang. Pero yung mga ganitong klase ng negundi talaga, kahit tandaanan lang namin yan. Alam mo yung anuhan wala nang dadaanan mo, tapos sa uh, one day mapapasok kita pero hindi lang basta mapapasok makakabili din. Alam niyo ba ang daming OFW na hindi man lang nakatungtong sa floor ng LB. Yan yung goal natin. Nagseta tayo ng standard ulit para bagong standard. Nasusundan ulit ng team na kung ano yung nangyayari sa mga mentors nila ngayon, yun din yung mangyayari sa kanila one year from now, two years from now, lahat ng pangarap magiging reality. Pinag-uusapan lang namin to three years ago, two years ago, one year ago, sabi ko, guys, mag-diamond lang tayo. Mag-diamond lang tayo. Ibibigay ko ang deserve ninyo. Nakapasok kami para kaming mga <laughs> Hala, di ba? Ang babait namin, mga ganun. Kasi hindi kami pwedeng, syempre nakakahiya naman, talagang ano kami. Alam mo, nakikita mo yung mga sapato, si BPI ka, yung mga bag ni, bag ni BP, yung kay Mentor May, grabe. Talagang asin uh, as in, talagang sabi ko, grabe. Alam mo yun? Talagang ano kami, amis amis, kaya gigil na gigil kami humataw ng humataw lalo kasi nararanasan mo na yung ganyan ni eh. So ano yung next? Baka Hermes naman. Grabe. <laughs> Alam mo yon So, ayan no, para sa mga men para sa atin, na Team Wolves, ayan, lahat ng mga mentors, lahat ng team, darating ka sa point na ganitong ganito ka din. Believe me, may nauna na, susunod ka na lang. Okay? May nauna na, susunod ka na lang, magsiset ka lang ng standard, magle-level up lang tayo. Kasi yung the way ng think natin, kailangan mag-level up. Kailangan talaga. Okay? mag in. Talagang i-ano mo yan. Todo mo ng level up yan. So, saludo ako. Core, sobrang saya kahapon. Um, we are getting ready ng pang 2021. Kaya, deserve nyo And, of course, eto na. Speaking of the core. Ayan. Iba't iba yung mga, iba't iba yung leader, leadership namin, mga mentors, no? Pero isa lang ang sigurado ako. Ang core, ng, ang core na, ang core natin dito, may mga puso. So, tatapusin ko lang ito na solid core rewards uh, leadership with the heart. And sabi nga, no, make other people happy every day, at least one person. Mark 11, verse 24. Gust sa lahat po ng sinabi ko, kahit wag nyo nang tandaan, yung, ang tandaan nyo na lang yun, yes, apply na with action, uh, unity, teamwork, and ito na lang. Make other people happy every day, at least one person. Part ng teamwork din po yan. Kahit isa lang, kahit down ka, every, eto po, iwanan ko to, effective siya sa akin. Every time na ako, every time na may mga challenges ako sa buhay, every time na gusto kong sumuko, pagod na pagod ako, drain na drain ako, gusto kong magpasaya kahit isang tao lang. Kasi pag may napasaya akong isang tao, sumasaya ako kahit walang kapalit. May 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 na may tinawagan ka, nagulat nagulat. Hello, means kamusta yung nabigyan mo ng time? Napasaya mo, gulat nagulat gulat, tumawa, sumaya. Kaya lagi akong natatanong, happy ka? Pag may binibigay ako, oras man yan, material man yan, kape man yan, lagi tatanungin, happy ka? Masaya ka? Yes, means happy po ako. Ang sarap. Parang kahit down na down ako, bigla akong na, tuma, umaangat, bigla akong sumasaya ulit. Kasi may napasaya ako eh. Ibig sabihin may purpose yung buhay ko. Ba't ako nabubuhay araw-araw? Ba't ako gumigising araw-araw? Kasi may napapasaya ako mga mentors. And I hope sa 300, ilan ba to? 340 participant na nandito po. 339. Nasaan <laughs> ka? <laughs> Ayan. Sa 339 na nandito po ngayon no I hope may napasaya po ako kahit po hindi 339 kahit isa lang po okay na po ako doon <laughs> So yun lang po thank you so much mentor May maraming maraming salamat team Bla sorry po ako natagalan ah uh, pero I hope po napasaya kayo uh, may mga bagay na ano po no na share din po ako sa inyo So To God be the glory, my name is Claire Hanibiliapa and I am worldwide. Proud, loud, and uh, sorry, proud, loyal, and loud Team Blast. Eh, hey, grabe, no? Thank you so much, Mentor Claire Honeybell Yapa.